Dalawang sako na. Mamaya. Huwag yun na, sumasayaw na. Yan muna na, minsan lang na kayo magkita. Ice cream pa. Sarya mo. Oh! Gawin muna yung, ipat muna yung baka. Anong ginagawa mo dyan? Huy! Anong ginagawa mo dyan? Bulan-bulan. Bala-bulan. Ala, lagubat ka awak. Paano yung takbo? Paano yung takbo? Sige daw! Sige daw! Yung takbo. Parang lumindol konti ah. Parang lumindol ah. Ganda nung pagkatakbo eh. Padito. Dit. Charot. Video na din. Dalawang Butang mo na para malagyan natin doon. Charot. Bata? Hindi mo na para mailagyan natin doon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. Dalawang sako na. Punuan mo na. Gatikot man. Nakakapagod pala maging ganito. Di ba? Pagod na kayo baka kasweldo. Ako, ang problema tayo, ako yung nagpapasahod. Yung engineer, susubukan din natin yung engineer kung marunong. Kasi yung engineer, Yung inuutosan eh. yung engineer hawak niyan, papel, plano. Sige nga, subukan natin magtrabaho yung engineer. Ay, kaya. Sige daw, sige daw. Kaya. Sige daw. Oo. Di ba? Hawak ng engineer, plano eh. Plano. Oo. Ilan na yung tilo? Oo. Akin na yan. Pus. Oo, ano? Focus. Parang yung ano, yung Ang nakaligwed yung di mo binibidyohan. pambilyang focus. Oh. Ano, matawin ka. Haloy Tatlo na. to. Haloy na te. Oo. Haloy na te. Eh, di pa yun. Sinabihan sila. Ang ganda nito. Apa? Okay. Ha? Na. Tapang yan. Saan? Bangin? Tambak. Okay na to. Graba na lalagyan natin. Graba na. Oh.
Huwag siyang gigibubon. Ilang buhangin ba yan, Gigaw? Tatlo? Oo. Anim na buhangin. Anim. Ay, graba. Oo. Kukuha ka. Kulang na yan. Pwede na yan. Dahanap kita matatay, ha? Aba, kailangan nyo ng pagkakas. Pagmuna sa puwet. Hindi pwedeng pang... Wala. Kunyari, mag-apply ka sa... Anong gagawin? Ay, wala. Sige. Sakto na to, tay. Tay. Sakto to. Oo. Kasi may mga grabo-grabo din yung ano doon. Wala. Yung ano yung daan. Yung daanan dyan na pinagdadaanan nyo. Ito yan. Ilan pa? Ubusin na natin yun. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikos ka pa. Bakit sa spaceship isasakay kita? Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikos ka pa. Iba talaga pag pinagpapalaki. Oh, kakain na muna tayo. Dictation mo ng tawad, hindi ganyan. Pero grabe, bayot. Wala ko talaga si Chip. Panalo talaga. Pero diet daw, Chip eh. Chip, malupit talaga. Sausawan, ulam. Sausawan pa lang, oh. Ay, matindi. Ano ba? Oh, kain mo na. May ano, express. Go. Oh, kain mo tayo. Bina na. Pipip! Walang pipip. Patira mo na lang pasitan. Pasitan doon. Kain na. Hi! Kain na, kain. May umuna. Kaya nanay. Kaya nanay. Ito naman sa video mo. Isay mo na bata. Isay mo na bata. Wala pa.
Sino talaga? Dana? Si Badit. Yung! Ito yun, ano muna namin ito ni Tilo. Bago kami kumain. Para magkakain, ready na yung hahaluin, malambot na kumbaga. Oh! Ayan po. Ayan na. Ginalo. Ginalo. Kanina to. Ay, aray. Nen. Kakamay ako. Kuya Jong. Yo! Kumusta yung musa doon? Kamusta po kayong lahat? Oo, nakwaring Jason. Sabi mo, ito na po ako ngayon. Ito na po ako. Lalaki na po ako ngayon. Uulan na naman guys. Tilo, sige Tilo. Uulan na naman. I'm back! Ito na po ako ngayon, malaki na po ako ngayon. Yan na po siya ngayon. Dating payat. Ngayon mataba na. Ano yung takbo? Ayan yung team. Ayan po, kain na tayo. Kain lang, wala tayo. Yo, what's up? Mahal din! Mahal Init talaga pala ako ni dito. Tilo. Oo. Daming nagmamahal sa'yo. Wala ka lang. Ano yung plato natin, tol? Eba? Nandun? May kutsara pa dyan? Ay, meron dito kami asawa na. Plato. Uy! Plato. Nanay, makain. Damutak. Ay, Anghang. kaya mo lang main. Kain po. Bilog-bilogunan ka. Sige, kain ka lang dyan. Kauno sangal? Tol. Kauno sangal? Amo. Amo, tol. Amo. Loy, amo. Amo. Iyak. Maraming salamat sa ano. Nag-sponsor ng pagkain namin ngayon. Salamat, tol. Always, Kuya Albert. Oh, Kuya Albert, salamat po. May bago. Thank you. Sana all may pabigay-bigay ng ano. May bago. Ano? Miss Aliyah, taga Bato. Oh? Ayun, oh. Miss Aliyah, maraming salamat po. Taga ba to? Kababayan. Pero nasa ibang bansa. Taga ba to? Salamat po. Kababayan. Gusto daw makita si Tilo. Hmm. Pero mamaya. Sino na? Yan mo na, minsan lang na kayo magkita. Madamig pala yung tubig doon. Hmm? Lo! May papawisan ka, Lo!
Kuya Papi, ayaw na yung tilo ng mga ano, love team sa Angel. Gusto niya na love team kay Carrot Man. Ang sarap, hinilaw yan. Harap no? Harap no? Sarap ang sasawan. Sarap yung sausawan. Kaso ba? Tilo di alam ang gagawin mo. Ayun ba? Panay-tingin kayo doon. Titigan nga, titigan. Nga, titigan nga, titigan. Halang. Higa, higa. Ay. Okay, mali. Okay. Ala, choosy ka daw, lo. Ano ba? Ayun po. Yan po tayo. Mikano kaya? Ano? Ayaw mo may camera? Gusto mo naka-sign up? Ihaw na tulingan. Mas adobong baboy. Salamat. Harap. Siyempre ako. Ayun, may taga-sandok. 20 po, isang sandok. Ito yung parang sa'yo. meron na. Dadala ko. Oo. Ang sabi para ano? Di kasi kumakain ng ano yung ganito. Wow. Yung ano, opa. Opa ba yung tawag niyan? Apa? Apa. Papa. Hmm. Opa daw. Opa. Korea. Ano yan? Kakahiya naman. Ayan. Salamat. Magkano to? 20 pesos. 20 pesos. Salamat. Utang mo niya, credit mo yun sa akin, ha? Tay. Sarap pa. Po. Salamat sa pa-ice cream. Ya, abong rin, magkapon ko lang pinuksan. Ginamit ko kapon. Nagamit ko na yun, at iba yun. May ano ko lang, may... Malawal na, siguro namin. Sarap na ice cream. Sarap combination. Adobo, inihaw sa ice cream. Sarap. Salamat po. Ayan po, nakaduyan tayo. May katandaan. Tayo nga dito sa loob ng baras. Si nanay nagbuhugas. Ayan, direct time pa po. Ayan, si Otol. Beans. At yung team doon sa ano, doon sa labas, naka-live si Kuya Noli. Naka-live po. Dapat premiere lang, premiere. So maraming salamat po sa mga sumusuporta doon sa challenge kay Kuya Noli. At edit time tayo. Edit time pa naman. Ice cream, may ice cream pa. May ice cream pa. Suba mo na talaga. Titiripan si tate. Ha? Alin mo naman yan? Uy, hindi ka na sa Lakas ng trip tayo sa hinuna. Sana isa pa daw. Sabi ni Buyot Santiago, O, dali. ice cream yummy. Asan si Tilo? O, dyan na. Ay, Sumasayaw na. Galing ang ino na magaling-galing. No? Isa pa na. Dapat may kanta na. O, si ate na. Ay, hindi. Tayo. Pwede na daw pwede na daw mag-dancer ni Villa Fuerte. Sabi ni Kuya Jaime. Alan Katri, charot po. O sabay daw kayong dalawa. Nung na-invade ay 1 hour lang po yung live natin. Baka lumagpas, makik out tayo. Challenge? 30 minutes pa lang ba? Lakas pa lang si... Nalililig ka din naman. Huwag kang ano.
Dodong, shoutout po. At abangan niyo po yung vlog ko kay Pageant Girl. Bali, visit ko ngayon. Ang wala sa lapat. Depende po kung hindi mo na makapunta. Oh! Ganda ng timekeeper, sabi ni Albert. Ano po yan? Inspector. Inspector na po kami ngayon. Yung isa, inspector na CR. Grabe naman! Grabe! Yung isa. Ini-inspector po yung ginagawa ko siya. Oh, di ba? Nandun sa vlog ni Kuya Gatso. Panoorin mo. Ayos! Ayan po, nag-export na tayo. Ay ako lang pala. At ayan, time na para patuloy dun sa pagbuhos sa poste. At si Philo. Lo, gising na Lo. shoutout. Umpisa na tayo Lo. Ano na kaya rin na Ayan, taas? mamaya. May Ay, ligpit natin ulit yung duyan. pending. Wala man ganong gagawin. At gustong alburin ni Telo itong duyan na to. Matagal na to sa akin eh. Remembrance ko to dun sa nung nag-apply si Pula dun sa Bulacan. Beans, baka Dun lumagpas ka sa sa Scout oras. Ranger. Naka-challenge. Binigay ito sa akin doon nung doon ako pumupunta. Oo. Kaya di ko pwedeng pamigay. Live lang. Regaluhan ko na lang si Telo ng ng duyan din bago Pero pa. kabila po yung Ito luma na pero kahit luma na to di ko to pwedeng pamigay. Kasi yung remembrance. Bibigyan ko si Telo bagong bago. Shout out po sa'yo, yung nanonood. Simulan na natin ang ating topic bisig. Kamay sa puso, damhinang himik sa dibdib. Alalahanin, saan tayo nang galing. So, sabay nating gumitain, malayo man ang narating. Kami babalik pa rin dito.
Ito na. Oh. Ah. Tama na, tama na. Hindi lang. Bakal pa? Saan na sana? Kira? Yan. Tapos na pong magbuhos dyan sa poste. At pumatak na yung ulan. Silong muna. Tapos na. Sarap tulog ni Tilo. Nalo, sarap tulog mo. Tumutunog yung pit ni Tilo ang tulog eh.